lang hilin eh. Gift sabi. Buksan mo yan, B. Ano yan, B? Ay, nandun yung ano, yung isang cellphone. Hindi naman magbayad, di ba? Walang bayad. Walang bayad. Bayad na nga. Paano na ako sakit? Ano po nga ito dito? Tapos, Kunin mo na, B. Oh. Doon na dito no? Oh. Buksan mo na, B. Buksan mo na. Kunin mo na. Buksan mo na. pero yung number niyo, Yung sa isang number niya, kasi nagpalit ng cellphone. Nagpalit siya ng cellphone. Bagong cellphone na? Nagpalit siya ng number. ano nga po? Hala. Yung number mo yan, be, dati. Oh. Surprise. Hala. Wala, galing sa Bebe. Hala. Galing eh. Magaling daw. 769. Ayun yung dati ko number. Pero hindi ko na siya number kayo. Sino gumamit dyan? O baka yung... Uy, kunin mo naman, Day. Hindi, wala namang bayad. Oh, may order naman sila ti Belga. Oh. Makikipitikit sa taas pinangalan sa akin. Oo, pwede. Kasi hindi ko pinapangalan niya lagi kay Bonnie nung... Oo, lagi kay Bonnie din. Minsan, kay Bonnie. yung ano, yung kuya niya minsan gumagamit ng ano sa ano niya. Gumagana yung mga number niyo. Ano ba yung number? Hindi mo ganyan. Tawagan mo. Number isa be. Baka hindi yung pitik yan. Tanong mo si Lagi naman ganyan eh. Hindi ko alam eh. Kasi dito may dumadating na ano, pinapangalan sa ano, tapos tinatanong namin sa kuya niya. Tawagin mo na nga. Tawagan mo si Bilik. Nakatulog eh. Ano sa Tanggapin mo naman, Day. Sa duty pa. Tanggapin mo naman, wala namang bayad. Hindi ka naman magbayad. Tanggapin mo na. Katulad din nag-order ka na ano, tapos nakalimutan, tapos dumating dito. Oh. Tagal na. Ala, kay Bidig nga yan. Oh, Kasi kasi mo nung na. kaya sa nung mag-ano na mag-alisan puntang mag-football, yung sa ano niya, soccer. Ah, sa'yo. Ano pala? Oh. Buksan mo na lang. Tapos pala yan eh, maka... Ate. Hello. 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 Prank. Kala ko no. Mata, may kusilyo ka pa naman hawak ka. Baka... Uy, napag mo. Yan. Naya. Oh. Puta, ito yung ano ko eh. Kaya anong pala yan? Happy birthday bukas. Benyag. Binyag. Binyag. Happy christening day. Advance. Nalulad ya. Pwede ba isa? Yung mga apo. Halika, halika. Halika, Bi. Halika, Bi. Itong batang ito saan ka ba galing? Rinaya. Tingin-tingin dito. Ito. Ah, si Kia. Si Kia lang, oh. Halika. Ayun. Hoy, Kia. Kia. Burato, Florano. Si Kia, tingin. Oh. Ala. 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 Ito mga apo ni Lola. Ito apo ni Lola. Ala. Galit. Ayan ang anak ni Bidi. Ayan na. Bidi. Hello. Ilang apo naman ni Mita? Pangwalo. Ito, pangulo. Pito sa akin kay Inday, pangwalo. Si Bernie, Kabernie, dalawa. Ako na yung ilong. Kabernie, dalawa. Si Palos, 3, 5. 5. Kay Undoy, 1. 6. Kay Bidig, 1, 7. Kaberlin. Uy, 8. hello. Hello. Ang dami nga po. Dami na nga po si Hermelita. Kasuloy ko dari. Kaya nangita po kuan. Suri ko pa nagsa. Sakad pagpanganak niyo pa. O karoon pa kuning bisita. Kasama ka bukas ha. Swimming tayo. Ay, magpahinlo na bukus ko. Mura mo ng bisyo. Sakit ang tiil. Lagi mahinluan. Naanad. Ayaw mo.
Sama ako bukas sa birthday nito sa Kabinyagan. Binyan. Ayaw mo? Sa Ayaw Angeles. mo. Sa Asa? Angeles, ay ano? Sa Villar Resort. Villar Resort. Pinaya! Oh, Pinaya. Saya-saya. Advance happy birthday na bukas. Ang dami ko, Bi. Ang damit mo. Ano, butterfly, kulay pink. Oh. Violet. Diba? Nasaan daddy mo? Daddy daw, daddy. Saan? Saan daddy? Wala? Nagagalit na pag kinakain ng anak yung Saan daddy. daddy? Mami. Wala na daddy. Pag nakalala daddy, naiiyak na. Di nga daw, di. Didi, saan daddy? Wala. Madadi, matatay. Ha? Ako na kumakain siguro din. Matatay, yung apo ni Mita. Bye-bye, matatay. Kaama? Matatay lagi. Tatay. Wala. Iwan. Ayan na. Iwan. Wala, iwan tatay. Iwan. Ito pa Ayun, isa. oh. Ito pa isa. Di pa na. Hi! Ito pa. Hi! Kiyaw. Tia, oh, yan lang. Renaya. Renaya. Ya. Dungis na o. Sinipon bagayan mula ng ginala. Uy, ang mga apo nagagawa na. Ayan, hi. Sinipon ka to, Doy. Sinipon. Siguro yung iso. A few moments later. Pingka guys, Mita, nagputo o bugas tayo diyang lutuan. Taraw na tayo diyang bibingkag na banilutak. Ang kabuga po ni Mita. Naman si po yung timulutak na. Ako di mulutak. Wow! Ana, bibingkang bugas ni. Puto, nilutak na. Katunggapon kay, kuan man to, di man to bugas. Harina to. Ganira naman sa ningon nga magluto lay ko no, dugay lay ko kabuhi. Kay angkan man ta. Mau na, unang haon. Kay insat sa ganiha, abi nagilabadura pa, ito naman yung iluto. Nagmamaw dahil siya. Dapat labadora pa ang tatay Doy ko. Ngayon dumi sa nagimo ko sa una nga labadurahan patunahon na. Diyo mabukaw ng Pero okay na no, mabuwa na. kaya na. Huwag mabuwa na no. Practice. Ang sunod mag-practice kayo mo. Mira, no. Nagka-December, may gusto ng December. Gusto ko ng December. Puto, bugas. Bats na. Wala, banti. Kaya magnegosyo ko sa puto. Ato dali A few moments later. Maadong hapon, maadong gabi na di ay. Dede ko gawas. Dede ko gawas sa mga susunod ako sa una. Sa ako pa mga anak. Nagbahangin ko. Itaw, kikikan ko na to skuan. Kikikan ko na to na gamay ko gamay ng grasya nga nadawat. Nagsin po kong jika sa ang sakop. Ya sa buhol. Sindahan po ko dari gawas libot. Ang gabog pas kong hangin kay grabing inita na tusod. Kaupaw. Kumusta namang tanan? Merst and family. Kumusta na mo? Tadada ko at mga tubangan. Ma'am Sire Ulrich. Ma'am Almalim. Adong gabi yung tanan diha. Bilma Macabalo. Jet Mendoza. Kumusta? Oh, sa taot di ako diha sa kuan. Saudi, kang Ingrasya Moral, Igso Agaw, kamusta diha? Salamat kado sa kanunay pag lili sa ang kuan. Ang pazag. Lili apod kay ba ko lili mo permi kanunay ang pazag. Salamat kado. Minsat detong imong utol. Nga padton ko ko si mong nanay kay aron ko nung di ko malungkot si maninay pero saan man dili nakapagato nga si upaw
matadunon pa man. Bisit pa mas pabidyan kay mamaligsi is ja kinahanglan pa na follow up check up sa bata o ay magbiyahe para ganihan nagpa-check up mi dito kuan Alabang ako malagi magbitbit sa bata kay ako malagi dialysis wa pa po'y buwan pasensya na dito ka dulo igso lunglong maka-ana sa upan makalagal ko rin panagsaw may okasyon yes sang gabi adas Domingo dito ko birthday sang pagkumangkon gabi po dahil birthday dito ko murahin kalakaw gabi na pratas mando kaya lisod lagi bijaan ng angkan kaya maning angkan dahil nga idara na kaya murag lisod lagi mo talawon ba makag-aw di pa ako sa una nga mga anak ko nga walay magudpud sa una og karon labi na siya karon nga cesarean bita siguro og kanang normal pa kay kaya siguro og normal cesarean man pod po nang kuntawan sa laman sud po nang hinahine po o istorya watubang naning tubangan ninyo jawat po na po koy mamiso maduno laman muyamal paghang bana dito may gwa na maintenance kani karon yung wala kong maintenance mo tong gawas lagi ko ay nagjikas ko gamay res gawas nung sa laos ko gani kuan kay wala ko ni maintenance siya kay mo ko tumapalit og pintang hirlin apat na sa papaytag pinta-pintag may mapalit kay atos tagbilaran bato-bato kay sa ato na po sentro nga kuan mahal na ko no nang sinsa na mo nangit-ngitan ko kay sindahan lagi ko naos ko gingan ko datos kuan pagjikas raman madugaling kay nagjikas sa duo mulas ko datos tumoy sa tindahan na gulay mulas ko na bay kamote kay lunawo na po angkan kay mintin man sang kaan sa ginagmay kaya dalaging samad napo ko ka pa yung kagawas o nasa Armando kaya gani kami mangganihang tulo nagpa-check up dyan pa schedule ni baby wa pa mabon screening wa pagtawag sa taga-Osmon at sa check up na siya ngayon gani kahapon na ng 5 kilo na salamat kung alits na isang nagunhan ang garden aghang ilam sa buwakan salamat ka zo mama alits kamusta dihan nanay atay Aliana na suri-suri ko dalas kakugnan nga gikan nasunog nilibot ra bitaw ko dito sa gijikasan ato ko padong sa tumoy sa nay gulay nabaroy kamuti madung gabi diha ma'am Yuning ngayop kumusta na ma'am Almalim tanda na po ko natubang sa kuan kamera busy na lagi ning maangka na taw nakabalag bitaw po ko gamay to birthday sang manghod ang anak nga polis mo tong video kahapon adlaw anong sulas gawas kay talong na bay kamuti adun naman sa ut gawas ang mga palitan na gulay na napod na yagi na pinagawa na napod manaw ko nga ba'y maagihon ano yung nagpalit sa pamanganak ano yung suluzanan
30 ang tumpok? Opo, 30. Okay. Diyan, nakapalit yung ko og kapayas. Itinta sa kabuok. Kamuti sa katapok. Madugaling rin ang 30 ang tapok na kamuti. 30 na laman. Tang kamuti, si tintang kapayas. Taktak ang sagatos. Ibali na. Kami pa rin mga aso pa kapayas. Gapon ang napet sa prutas, saging, nakatan. Karon nakapayas. Tugas na laman tagpalit og mahal kaya may lain. Di po pwede magsigil nagpaan. Ang limkilim na kulis ko, padung na kumusod. Salamat sa inyong tanan sa kaunang paglili, sa kaunang pagtimbaya. Bisan bahala ko man aw mas na ako makaistorya ko ginagmay. Kaya na may always kanunay naglili. Salamat sa inyong tanan. Amping. Ito, kamote o kapayas, saging. Sa katapok na kamote. Kasipi na saging, kabuk kapayas. Panisak na mo uma. Pamahaw di ay mas buntag saging, kamuti o kapayas.